Hello people, hello guys and welcome back to my channel. So guys, lumabas ako ng bahay, bibili ako ng gulay. Ang init. So, hindi ko alam yung tawag doon sa pangalan ng gulay na bibiling ko. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. So guys, ayun tayo sa sa palengke. Mini palengke dito sa sa bibili ako ng gulay. And ano po bang tawag dito? Ay, Anong tawag dito? upo. Upo. So, upo pala yung tawag. Yung kala ko sayote. So, yung maliit lang. So guys, tapos na ako mamili. Ang dami ko na pamili. Bigat. Para ako kinukuha ng langit dito. Araw. Pero mahangin guys. Okay guys, quick haul lang tayo sa mga napamili kong gulay at konting prutas. Dito nga sa malapit na mini palengke sa amin. So ito yung una kong binili. Upo pala yung tawag dito guys. So it's been a while na nakakain ako ng upo sa kayong partner ko. So yun. Kinuha ko yung pinakamaliit lang kasi dalawa lang naman kaming kakain. And also bumili din ako ng cabbage. Saka isang carrot and tomatoes. Yan, kita niyo ba? And then bumili rin ako ng dalawang pongkan. Yan, nangasim ako kanina. Nakita ko to. And then yung price pala nito guys, ano lang to? 35? Yung isang ganito. And then this one is parang nasa 40. Yun. Then 15 peso yung isang piraso ng pongkan. Yan, tatabi ko muna to. And ito pa pala isa kong binili. Ayan, medyo mabigat to guys. Eto, wow, sarap. Bumili din ako ng watermelon. Yan. Ano man tawag dito guys? Comment down below kung tama ko na sinasabi. Tiger watermelon, ba? Yan. So, ano lang to guys? 140. To. Yan. And bumili rin ako ng tinapay. Yan. 5 pesos isa. Comment down below guys kung sino yung kumakain ng tinapay sa inyo galing sa bakery. Hindi puro gardenia. And papakita ko sa inyo mamaya paano luto itong upo. So, ito saka yung tomato. Sasamahin ko mamaya. And yung aming ulam, pinaka main ulam is ito guys. Ang sarap. Yan. Galunggong. So, bumili ko ng 4. 35 ang isa. Ang mahal na ng isda. Ayoko dito magluto ng guys, ng isda sa bahay kasi mangangamoy yung buong bahay namin, amoy isda, amoy malansa. So, maliligo lang ako and magla-lunch. So, later ulit. Nagluto ako ng chicken noodle soup with sardines and enoki mushroom for my lunch. Sarap. Guys, kakaligo ko lang din. So, kain tayo guys. So, masarap to guys. So, hindi ko na pala ipinakita kung paano inuluto ito. Kasi alam ko meron akong vlog nito guys. So, titry kong ihanapin and ilalagay ko sa link sa baba yung kung paano tulutuin. And ito nga yung chicken noodle soup with sardines and enoki mushroom. Sarap. So, kain tayo guys. Up.
Guys, Friday pa lang ngayon at kailangan ko pa lang mag-download ng video. So, ang dina-download ko pala yung, yung winter clothes haul. So, guys, ilang araw na lang mag-Japan na kami! Yay! So, see you guys sa Japan. Itutur ko kayo doon. So, bago ako magluto, i-download ko muna to guys. Okay? Later. Start tayo sa ating pagluluto guys. So, nilagyan ko na ng mantika yung ating lutuan. So, make sure may mantika pala guys. And, yung mga ingredients, ilalagyan ko na lang sa description box. Okay? So, una, kailangan natin ng onion. Lagyan natin ng onion. So, lagay lang ko ng lagay. Isunod natin yung ating garlic. Yan guys, na-chop ko na yung garlic. So, isunod na natin agad yung ating tomato. So, na-chop ko na din yung ating tomato. So, 2 tomato lang to guys. Yan. Okay, after natin masute yung onion, garlic, saka yung tomato, ilagay na natin yung ating ground pork. Yan, so... So, yan, igigisa-gisa lang natin ito hanggang sa maluto yung pork. Okay guys, lagyan natin ito ng mga 4 na pinch ng salt, 3 pinch ng black pepper. Then, halu-haluin lang. Mabilis lang ito maluto guys. Siguro mga 4 to 5 minutes luto na yung ating ground pork. Okay na to guys. Then guys, ilagay na natin yung ating upo. Guys, comment down below kung anong English ng upo. So, imimix lang natin siya para humalo yung ground pork sa ating gulay. Yan. Bango, sarap. Okay guys. Pwede lang ganito na lang yung seasoning nyo. Salt and pepper lang. But ako, lalagyan ko ito ng Magic Sarap. So, guys, hindi ito sponsor ng Magic Sarap pero mas nagugustuhan ko yung lasa ng gulay kapag may Magic Sarap. So, comment down below guys kung palagi kayo naglalagay nito. Magic Sarap. So, ilagay na natin lahat para mas masarap. So, halu-haluin lang ulit. And, maglagay ng isang cup ng tubig. So, takpan natin ito guys ng mga 5 to 6, 7 minutes or hanggang sa maluto yung gulay natin and then ready na to. Okay guys, luto na to. Pwede na itong iserve but naisip ko lang guys,
lalagyan ko siya ng butter. Yan. So, yung gamit kong butter is Angkor. So, choice nyo kung maglalagay kayo ng butter or hindi. But for me guys, I think everything is good with butter. Yan. So, tunawin lang natin ng butter guys. Iwan natin ito ulit ng mga 1 minute. Okay guys, ready na to at binatay ko na yung kalan. So, bibigyan ko sila mother, patitikim ko kung magustuhan nila. Yan. So, okay guys. So, since busy si mother, si papa na lang muna patitikimin natin. So, tikman mo pa kung masarap yung luto ko. Ano ba to? Ano yan? Upo. Sauteed upo. Ikaw, bago luto lang. Ano ba? Masarap ba? Pwede nga. Sasabihin mo na masarap. Anong comment mo? Anong comment mo? May kulang ba? Ano bang kulang? Para sa susunod alam ko yung gagawin ko. Mahuli lasa. Hindi mo ba mahuli? Mainit kasi. Ano? Sabihin mo sa kanila kung masarap. Pwede na. O, sige, pwede na raw guys. Uwi na ako. At ito na nga ang ating sauteed upo. Ito guys. Masarap yan guys. Okay, maniwala kay Papa. Si Papa naman puro ano, okay na. Yun naman. Kaya pala pag alis ko, kumakain na ng kanin. Kakaloka. Guys, wala pang dinner time. It's wala pang 4 PM. Magpo-4 pa lang. Nagkanin na siya. So, titikman ko nga. Masarap pa. Siyempre, luto ko na, sasabihin ko masarap. Hindi guys, pero masarap siya guys. Especially, siyempre, masarap to with fish and siyempre with rice. So, yan. So, kung gusto nyo rin matry yung aking napakasarap na sauteed upo, ilalagay ko sa description box yung mga ingredients. Basta masarap. At bago ko makalimutan, hello pala sa mga staff ng Ace Hardware SM Jazz. So, galing ako doon last time. So, and hello pala doon sa kay kuya na binilan ko nito guys. Ito. Itong vacuum bag. So, gagamitin namin to pag nag-travel kami. And hello din pala kay Joy. Hello Joy! Shoutout sa iyo, shoutout sa inyo. Para sa mga kids, sa mga bata dyan, make sure kumakain kayo ng gulay at maraming prutas. So nakakatulong to para mas lumakas tayo at makaiwas sa mga sakit. And lalo na sa panahon ngayon, nauuso yung coronavirus. So magandang panlaban, usually mga vitamin C and basta kumain kayo gulay sa kanang prutas. Yan. And guys, if you think you like this video, please do give me a thumbs up. At hindi ko na masyadong patatagalin ang video ito. If you're not yet subscribed, please click that subscribe button para happy tayong lahat. And also don't forget to click that notification bell para ma-update kayo anytime na mag-upload ako ng bagong video. So don't forget my channel, please press your phone, and I'll see you guys soon. Thank you! I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.